Dahil sa bilis ng paggalaw noon ni Emilio, kung kaya't hindi na nakapalag ang mga aswang na nangahas na humarap sa kanya. Pagdating niya sa likurang bahagi ng mga ito, bigla na lamang nagsipulasan ang mga aswang habang patuloy na tinatakpan ang kanilang mabababaw na mga pinsala sa katawan. Pagbalik ni Emilio ng lagaraw sa kanyang sisidlan, bigla na lamang siyang nakarinig ng mga pagsiungawan ng mga nilalang dahil sa pagkalas ng iilan nilang mga galamay sa kanilang mga katawan. Inabot din pala ng 1 minuto bago nila napansin ang ginawa ko. Mukhang kailangan ko pang mag-ensayo. Wika ni Emilio sa kanyang sarili. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, marahan naman niyang sinundan ang kinaroroonan ng kanyang mga kalaban. Pagdating niya sa lugar na tinigilan ng mga ito, doon niya nasipat na pilit nitong ibinabalik ang kanilang mga brasong kumalas sa kanilang mga katawan. Halos ang ibang aswang noong nasipat ni Emilio ay kalunos-lunos na ang kalagayan sa kadahilanang nanginginig na ang mga ito habang patuloy na tinitingnan ang mga binti nilang hindi na mapakinabangan. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan niyang muling kunin ang kanyang lagaraw upang maging handa sa mga kaganapang hindi inaasahan. Sa bawat hakbang niya noong ginagawa, nasisipat naman niya noon ang pagsiatrasan ng mga aswang na parabang takot na takot ang mga itong siya ay lumapit sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, seryosong binulungan ni Emilio ang mga ito ukol sa sumpang dala ng kanyang lagaraw. Umalis na kayo rito. Bumalik na kayo sa mga pamilya ninyo. Sabihin niyo sa kanila kung gaano niyo sila kamahal at ihabilin niyo na ang mga bagay na inyong pinaka-iniingatan. Ipakalat niyo sa inyong lahi na biktima kayo ng magkapatid na mananaga. Wika ni Emilio. Matapos nitong makapagsalita, mabilisan naman yung humarap sa kanyang likuran nang maramdaman niya ang presensya ng isang aswang. Pag-untay nito ng saksak sa kanya, bigla naman niya yung nailagan at kasabay nito ang pagtarak niya sa katawan ng aswang ng kanyang lagaraw. Maya-maya pa, bigla na lamang napaluhod ang aswang sa kadahilanang hindi na nito nakayanan ang pinsalang patuloy niyang dinaramdam. Halos tumagos kasi ang lagaraw noon ni Emilio sa gulugod ng aswang dahil sa kanyang labis na pagkabigla. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga itong nawala ng buhay na siya namang naging sanhi upang mapakaripas ng takbo ang iilang mga aswang na nakaligtas. Bago ito tuluyang maglaho sa kanyang paningin, muli niyang ipinaalala sa mga ito ang tawag sa kanila nang sa gayoy masigurado niyang hindi siya nito makakalimutan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman niyang binalikan ang kanyang kapatid na patuloy pa ring nakikipaglaban sa grupo ng mga aswang. Pagsilay niya rito, napansin niya namang labis yung nangingibabaw sa digmaan kagaya ng kanyang inaasahan. Upal, hintayin na lang kita rito ha. Yung mga kabayo kasi baka mawala eh. Wika ni Emilio paglapit niya sa mga kabayo. Nang marinig yun ni Upal, ngumisi lang naman ito habang patuloy na inuundaya ng taga ang mga aswang. Maya-maya pa, tuluyan na nga niyang nagapi ang mga ito, subalit sa kasamaang palad, bigo siyang muling makuha ang gabunang nagbigay sa kanila ng lunas para sa kanilang ama. Ilang ulit niya pa itong hinanap sa paligid pero wala na talaga siyang makitang bakas na maaaring makapagturo sa kinaroroonan nito. Nang malaman naman ni Emilio ang kasalukuyang pangyayari, pinili nitong maging mahinahon upang makapag-isip ng kanilang dapat gawin. Bagaman nasa kanila ang lunas, hindi pa rin sila noon labis na napapanatag dahil kung magkataong hindi totoo ang lunas, maaaring yon ang maging sanhi upang mas mapaaga pa
ang kamatayan ng kanilang ama. Maya-maya pa, nagpasya na si Emilio na umuwi nang sa gayoy magawa na nilang maibigay ang lunas sa kanilang ama. Ang tanging pinanghahawakan na lang niya noong mga oras na yon ay ang minsang pagiging saksi nila sa pagpapagaling ng gabunan sa anak nitong kanya mismong isinumpa. Upal, hayaan mo na. Wala na din naman tayong magagawa eh. Ang mahalaga nasa atin ang lunas. Tayo na. Umuwi na tayo. Wika ni Emilio. Sige kuya, kung yan ang gusto mo, walang problema. Matapos nilang mag-usap, agad din naman silang sumakay sa kanilang kabayo at ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay pabalik ng kanilang tahanan. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang pangalawang baryo bago ang kanilang lugar. Doon ay nagpahinga muna sila ng pansamantala upang makalikom ng karagdagang lakas para sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay. Habang nagkakape sila noon sa isang tindahan, mariin naman nilang pinag-usapan ang mga bagay-bagay na kinakailangan nilang gawin. Pinag-usapan din nila noon ang tungkol sa magiging tadhana ng kanilang mga buhay kung sakali mang hindi sila papalarin na mapagaling ang kanilang padre de pamilya. Sa pagsapit ng bukang liwayway, nadapo na nga sila sa kanilang tahanan na kung saan una nilang nasilayan ang kanilang ina na abalang-abala sa pagwawalis ng bakuran. Paglapit nila rito, agad naman nilang tinanong kung nasaan ang kanilang ama upang magawa na nilang maipainom ang lunas na kanilang dala. Sa pagpasok nila sa loob ng kanilang bahay, agad namang bumungad ang kanilang amang nakaratay na naghihirap kumain ng kanyang almusal. Tay, magandang umaga ho. Nandito na kami, dala-dala ang lunas para sa inyong karamdaman. Saglit lang ho tay ha. Ihahanda lang namin ni kuya. Wika ni Upal habang kinukuha ang langis na itinagong maigi ni Emilio sa isang sisidlan. Matapos naman itong marinig ng kanilang ama, matyaga naman itong naghintay sa mga bagay na kanilang ipapakita. Pagsilay nito sa isang langis na punong-puno ng mga insektong gumagapang, bigla naman itong napatanong sa kanila ng, "Ano ba yan? Gusto niyo ba akong gawing aswang o ano? Para namang napakalayo sa isang lunas niyang dala-dala ninyo." "Hindi ho tay, lunas talaga to. Sa katunayan, sa isang gabunan ho namin ito nakuha. Ipinakita niya ho sa amin kung paano ito ipainom at kung ano-ano ang mga usal na aming babanggitin bago mo ito inumin. Magtiwala ka tay, hindi kami magdadala ng lunas kung alam naming makakasama sa inyo." Sagot naman ni Emilio. Matapos itong marinig ng kanilang ama, wala na itong nagawa kundi ang manahimik habang pinagmamasdan ang dalawa niyang anak. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga inumpisahan nila Emilio ang pag-uusal bilang paunang hakbang sa ritual na kanilang gagawin. Nang masipat na nila noong medyo kumukulo na ang langis, dahan-dahan naman nila itong inilapit sa kanilang ama habang patuloy na binabanggit ang mga buhay na kataga. Pag-inom ng ama nila Emilio sa bagay na yon, kitang-kita nilang dalawa ang labis nitong pagsusuka, subalit pinipilit lamang niyang inumin ang ipinainom sa kanya. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nilagok ni Malik ng walang pagdadalawang isip ang lunas sa pagbabakasakaling sa pamamagitan nito ay magagawa niyang makabalik sa dati niyang lakas at sigla. Ngunit ilang minuto pa ang lumipas sa hindi inaasahang pagkakataon, mas lalo pang lumala ang kalagayan ng kanilang ama. Halos napakalayo nito sa naging resulta sa anak ng gabunan na siya namang labis nilang ipinagtaka. "Upal, may nakalimutan ba ako sa ritual? Hindi ba ganitong-ganito rin ang ginawa ng matandang yon? Paano hindi gumagaling si ama?"
Nag-aalalang tanong ni Emilio sa kanyang kapatid. Hindi ko nga din alam, kuya eh. Ewan ko ba, bakit ganito ang nangyayari? Nanlulumong sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ng kanilang ama ang kanilang pagtatalo, pinilit naman itong itayo ang kanyang sarili nang sa gayoy magawa niyang makausap ng maayos ang kanyang dalawang anak. Huwag niyo nang isipin ang bagay na yan, Upal. Maaaring ang lunas na yan, hindi talaga para sa akin. Ayos lang ako, mga anak. Huwag niyo akong alalahanin. Malumanay na sagot naman ng kanilang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung bumalik sa kanyang pagkakahiga habang dahan-dahang ipinipikit ang kanyang dalawang mata. Maya-maya pa, nakatulog na nga ang kanilang ama kung kaya't napagpasyahan nila noon na lumabas na muna ng bahay para magpahangin. Pagdating nila roon, nadatna naman nila ang kanilang ina na nakaupo sa ilalim ng puno habang nasa malayo ang tingin. Dahan-dahan naman nila itong nilapitan nang sa gayoy magawa nila itong makausap ng maayos. Nay, may problema ho ba kayo? Tanong ni Emilio sa kanilang ina. Wala naman akong problema, anak. Bakit mo na itanong ang bagay na yan? Ayos lang ako, Emilio. Ang ama ninyo ang alalahanin nyo. Huwag ako. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ni Emilio ang sinabi nito, ninais na lamang niyang manahimik habang naghahanap ng pagkakataon para maipagtapat sa kanilang ina kung ano ang totoong nangyari. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang paningin ni Emilio sa kanyang kapatid nang bigla itong magwika sa kanilang ina ng, Sa totoo lang ho, Nay, bigo ho kaming magamot si Itay. Ginawa naman ho namin ng lahat pero wala talaga eh. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kinumusta naman sila ng kanilang ina ukol sa mga naranasan nilang kaganapan habang malayo sila sa kanilang tahanan. Buong puso naman noong ikinuwento ang lahat ng nangyari sa kanila nang sa gayoy hindi mag-isip ng kung ano-ano ang kanilang ina. Ilang minuto pa ang lumipas, nakalikom na nga si Emilio ng lakas ng loob na siya namang naging hudyat para sa kanya upang ikwento ang buong pangyayari. Pansin niya kasi noon kay Upal na marami pa itong pasakalye para naman kahit papaano'y hindi magulat ang kanilang ina sa detalyeng ilalahad nila. Matapos masabi ni Emilio ang lahat ng kanyang mga nalaman, bigla na lamang napatigil sa pagsasalita ang kanilang ina dahil sa labis na kalungkutan. Wala naman noong magagawa sila Emilio sa kadahilan ng mas mabuting masakta ng husto ang kanilang ina kesa naman umasa. Maya-maya pa, hindi na nga yun nakapagpigil ng kanyang damdamin na siya namang naging sanhi upang bumuhos ng husto ang kanyang luha. Nang masipat naman yon nila Upal, ninais naman nilang lisanin na muna ang kanilang ina para naman kahit papaano'y makapag-isip ito ng payapa. Habang marahan silang naglalakad sa kanilang bakuran, patuloy naman nilang pinag-uusapan ang mga susunod na magaganap sa kanilang mga buhay. Kinagabihan, habang nagpapahinga noon si Emilio, bigla na lamang nalipat ang kanyang panaginip sa isang lugar na kinaroroonan ng gabunan. Pagsilay ni Emilio sa kanyang katawan, bigla naman siyang nakaramdam ng takot nang masipat niyang nababalot siya ng napakaraming kadena. Kahit anong gawing pagpupumiglas niya, tila ba wala siyang kakayahang upang ito ay wasakin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang ginagawa nang masipat niya ang gabunang dahan-dahang lumalakad papalapit sa kanya habang patuloy na tumatawa. Napapansin din niya noon ang mga sigbi nitong kasama at iilang mga aswang na hindi pangkaraniwan ng wangis.
Nang tuluyan ng makalapit sa kanya ang nilalang, paulit-ulit siya nitong nilawayan sa kanyang bunganga habang walang patid sa halakhak. Sinusugatan din ito ng bahagya ang kanyang katawan, subalit nakakapagtakang wala siyang nararamdaman na kahit na ano. Anong pakiramdam, Emilio, ng nakagapos? Natatakot ka ba? Gusto mong patayin na kita ngayon? Kagaya ng ginawa mo sa aking mag-ina? Galit na wika ng gabunan. Nang marinig naman ni Emilio ang sinabi nito, itinoon naman niya ang kanyang wisyo sa pag-uusal. Subalit habang patuloy niya noong binibigkas ang kanyang mga buhay na salita, sa hindi maipaliwanag na pagkakataon, nasambit niya ito ng pabaliktad. Ilang ulit man itong subukan ni Emilio, ngunit ganon at ganon pa rin ang nangyayari. Maya-maya pa, napagpasyahan na lamang niyang huwag mag-usal sa kadahilan ng mas delikado ang kanyang kahaharapin kung sakali mang merong isang demonyong makinig sa kanyang pagtawag. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, doon na niya dahan-dahang nararamdaman ang paghigpit ng mga kadena at tanikalang nakagapos sa kanyang mga binti at kamay. Hindi naman niya ito gaanong pinapansin dahil abalang-abala siya noon sa pagsilay sa gabunan na papalapit sa kanyang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakalapit na nga sa kanya ang nilalang at kasabay nito ang walang habas nitong pagsapak sa kanyang pagmumuka. Bagaman napakabigat ng mga suntok na binibitawan nito, hindi pa rin siya nito nagagawang mapabagsak dahil sa kabal na patuloy na ibinibigay sa kanya ng mutya ng saging. Nang mapagtanto ng gabunan na hindi siya nito kayang pabagsakin, bigla naman yung bumunot ng isang mahabang patpat sa kanyang kinaroroonan na siya namang labis na ikinagulat ni Emilio. Animoy sa puntong yon, doon niya napagtanto na anumang hiling ng nilalang sa lugar, matutupad ito ng walang pag-aalinlangan. Dahil sa kanyang mga nalaman, pinilit niyang gawin ang estilo ng gabunan. Subalit sa kasamaang palad, bigo siyang ito ay maisagawa. Habang paulit-ulit niya itong sinusubukan, tanging paghalakhak lang naman ang kanyang naririnig sa nilalang na parabang isa siyang katawa-tawang likha sa harapan nito. Nang hindi na maatim ni Emilio ang ganoong kalagayan, ninais niya noong sumigaw para makahingi ng tulong. Nagsasayang ka lang ng laway mo, Emilio. Sa lugar na ito, wala kang maririnig kundi ako. Huli na kita. Mamamatay ka na kagaya ng iyong ama. Hindi mo ba alam, ang lasong ipinakuha ko sa inyo noong nakaraan ay para lamang sa mga katulad naming aswang. Ibahin mo ko, Emilio. Mas tuso ko kesa sa inyo. Wika ng gabunan habang patuloy siya nitong pinagmamasdan. Nang marinig naman ni Emilio ang sinabi nito, labis-labis na lamang ang pagkagalit niya sa nilalang dahil sa ginawa nitong katrayduran. Kahit buong lakas na niya noong pinipilit na makawala sa pagkakagapos ng mga kadena, bigo pa rin siyang doon ay makatakas. Dahil sa mga pangyayaring yon, bigla na lamang tumulo ang luha ni Emilio at kasabay nito ang pagsagot nito sa nilalang ng, "Kapag nakalaya ako dito, isinusumpa ako sa harapan mo. Papatayin ko ang lahat ng demonyong merong dugo mo at wala akong ititira sa kanila kahit na sino. Siguraduhin mo lang na wala ka ng balak na pakawalan ako. Dahil kung hindi, isinusumpa ko sa iyo may kalalagyan ka. Pahihirapan kita hanggang lumuha ka ng dugo dahil sa sakit at pagmamakaawa." Matapos marinig ng gabunan ng kanyang sinabi, mas lalo pa itong napalakas ng kanyang paghagalpak sa tawa na parabang hawak na niya ang panalo sa kanilang nagaganap na duelo. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan,
Labis-labis naman ang paghihirap na naranasan ni Emilio. Halos ramdam niya noon ang paghiwa sa kanya ng gabunan na parabang ang orihinal niyang katawan ang nagagawa nitong masugatan. Dahil sa pangyayaring yon, muli naman siyang nag-usal sa Panginoon sa pagbabakasakaling magagawa na nitong dinggin ang kanyang panalangin. Sa pagpikit ng kanyang mga mata sa kabila ng panganib na kinakaharap niya, ramdam na ramdam niya noon ang labis na pagkagulat ng gabunan. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon kay Upal nang marinig niya itong paulit-ulit na tinatawag ang kanyang pangalan habang buong lakas siyang pinagsasasampal. Pagmulat ng mga mata noon ni Emilio, labis-labis naman ang kanyang pagkatuwa dahil kahit papaano'y nakabalik na siya sa orihinal na mundo. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang napasukan ng husto si Emilio dahil sa dami ng asin na pinasubo sa kanya ni Upal. Nang mapansin naman ng kanyang kapatid na dahan-dahan na siya noong kumakalma, agad naman itong itinigil ang kanyang panggagamot habang paulit-ulit siya nitong kinakausap. Ayon sa kapatid ni Emilio, habang nasa kasagsagan sila noon ng pagtulog, bigla na lamang siyang nagising nang maramdaman niya ang kanyang nakatatandang kapatid na lumulutang sa kasalukuyan nitong kinahihigaan. Akala niya, pinaglalaroan lang siya ng kanyang pag-iisip, subalit pagmulat ng kanyang mga mata, tumambad sa kanya ang katawan ni Emilio na malapit ng sumayad sa kisame ng kanilang bahay. Nanlilisik din ang mga mata nito habang dahan-dahang humahaba ang kanyang mga kuko. Dahil sa mga nasipat noon ni Upal, nagpasya siyang kunin ang gamit nila sa pagpapalayas ng sapi at walang pagdadalawang isip na sinunggaban ang kanyang kapatid upang maibalik yon sa higaang kanilang pinagpapahingahan. Nang marinig naman noon ang kanilang ina ang mga nangyayari sa kanila, agad naman itong pumasok para magbigay ng tulong. Halos pinagtulungan pa nilang dalawa noon si Emilio, ngunit hindi nila yon gaanong mapangibabawan pagdating sa pisikal na lakas. Ginamit na din ni Upal ang kanyang mutya, subalit wala din yung naging pakinabang. Nang hindi na niya kayang mapigilan ng sitwasyon, doon pa lamang ninais ni Upal na humingi ng tulong sa kanilang padre de pamilya. Wala naman kasi sila noong ibang malalapitan. Nang makahanap siya ng pagkakataon para puntahan ang kanilang ama, dali-dali naman niya itong ginawa ng walang pag-aalinlangan. Halos segundo lang noon ang naging pagitan nang makabalik si Upal kasama ang kanilang ama. Paghawak ni Malik sa katawan ng kanyang anak, mabilisan naman niyang hinugot papalayo sa katawan nito ang isang anino na hindi pagmamay-ari ng katawan ni Emilio. Nang maramdaman niyang tatakas pa ito, agad naman niyang pinaapakan yon kay Upal habang patuloy na nag-uusal. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumiyab ang aninong yon at kasabay nito ang pagbalik ng dating wisyo ni Emilio. Matapos marinig ni Emilio ang mga nangyari, halos hindi naman siya makapaniwala na nagawa siyang mapasok ng nilalang. Alam niya kasi noon sa kanyang sarili na hindi siya nagkulang ng panalangin sa kanyang bakod at puder. Hindi yan bakod o sa puder mong tangan, anak. Maaring ang dala mong lunas na ipinainom sa akin ay may sumpa ng demonyo, kung kaya't nagawa ka nitong mapasok nang hindi mo nalalaman. Masyadong mapanganib ang nangyari sa iyo kanina. Dahil kung nagkataong nahuli kami ng dating, malamang ay hindi ka na magigising pa. Pasalamat na lang talaga tayo sa Panginoon dahil kahit papaano'y hindi niya tayo pinabayaan. Wika ng kanilang ama. Dahil sa mga nangyari, halos walang naging matinong tulog si Emilio noong gabi. Sa paglipas pa ng ilang araw, doon na nga dahan-dahan nilang nasisipat ang labis na pagbabago ng kanilang ama. Kung nooy nakakakita pa ito,
Ngayong pangkasalukuyan ay parabang binulag ngayon ng sumpa na kanyang tinatangan. Ginawa naman nila Emilio ang lahat, subalit wala talaga silang makitang lunas para sa karamdaman ng kanilang ama. Makalipas pa ang ilang linggo, nakaratay na nga lang sa banig ang kanilang ama. Bilang isang anak, napakahirap sa kanilang makita ang kanilang tinitingala at hinahanga ang tao sa ganoong kalagayan. Halos kapag nasisipat noon nilang magkapatid ang butot balat na katawan ni Malik, tanging panlulumo na lamang ang kanilang nararamdaman. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, tuluyan nang sumuko ang katawan ng kanilang ama. Halos magkandamatay-matay silang dalawa sa kakaiyak, subalit alam nila sa kanilang mga sarili na wala na silang magagawa. Matapos ang libing nito, muling niyakap ang magkapatid ng isang sitwasyon na tumatak sa kanilang mga puso. Halos napuno ng galit at puot noon ang kanilang mga katawan nang makita nilang nagbigti din sa sariling silid nito ang kanilang ilaw ng tahanan. Okay. Medyo nagulat ako sa kwento dito sa episode. Ewan ko, wait lang kasi maski ako natutulala. Ibig sabihin sabay na namatay yung nanay-tatay nila. Grabe yung kilabot ko. Alam nyo, ngayon lang sa akin nagsisink in. Namatay si Malik. Hala. Tapos namatay din yung nanay nila siguro sa sobrang depressed. Kasi nga, di ba, may part dito sa episode na to na nakikita nila na tulala yung nanay nila. So siguro ibig sabihin nun, tanggap na niya. Naghihintay na lang siya kung kailan mamamatay yung asawa niya. Ang masakit lang, nung namatay, sumunod siya. Grabe, sobrang bigat naman ang episode na to. Hindi ko alam kung isusunod ko kagad yung karugtong kasi medyo mabigat eh. Tsaka para kung isusunod ko kagad yung karugtong, panibagong yugto na naman yun ng netong dalawang magkapatid kung anong mangyayari sa kanila. No, di ko inaasahan kasi alam nyo, yung simula ng kwento, ang gaan lang eh, di ba? Ang saya nilang pamilya. Tapos dito sa episode 13, grabe. Di ko masabi, pero kung anong mako-comment nyo, comment nyo naman, babasahin ko para alam ko kung ano yung naramdaman nyo sa episode na to. Pero ang bigat talaga. Yung 14-15, kuha muna ako ng buwelo kasi wala eh. Ang bigat ng episode eh. Yun na lang, pahintayin na lang ako ha. Salamat.